Hindi totoo yan. Ako, nasa tamang katinuan pa naman ako. Hindi ko magagawa yan. Michelle, utang na loob. May anak akong babae, Michelle. Patay! Yari! Basta yung mga kansan, ako nga pala si PaoLUL at ngayon dadating ng mga latak na memes bago tayo mapunta sa mga nakakatakot na memes dahil alam nyo naman ang panahon ngayon, papunta na tayo sa mga punto ng sementeryo kung pa pwede. Wala na nga akong pake kung tatagos tong damit ko kasi dilaw to. Tatagos na doon sa green screen sigurado, pero wala akong pake nakapag-plug ako ng merch. So, simulan na natin. Galing kay Koro. Wala kasi akong boss. Saya ang dala niya sa Wawawi. Ngayon, mas makikilala na natin si Super Tekla. Yep, alam ko na. Fake news daw to eh. Diba? May second story, di ba, na lumabas. At yun naman lagi sa Tulfo, gano'n naman. Mas gusto ng Tulfo yung issue muna. Hindi pangalawa na lang yung tumulong. Alam ko, nagsabi na siya ng statement dyan, diba? Me making fun of Tekla without no. Pasensya ka na, God bless. Eh, diba? Alam mo yung mga gumawa ng memes noon na pinagtripan si Tekla. Yun naman talaga ang gusto ng Tulfo, diba? Yung frontier justice. Mauna ang galit bago ang hustisya. Wag gawa mo na ng mga kontrobersya. Gumawa mo ng mga conspiracy sa utak nila yung mga manonood. At yun ang habol nila kasi mas pinag-uusapan bago nila kukunin yung side, diba? Eh, kahit manager niya si Ogie Diaz. Mahaba pa. Pwede naman kausapin muna doon ni Tito Tulfo, diba? Bago nila i-siwalat ang sinabi ng kalipin Mahaba pa. ni Tekla. Kaya di ko alam kung sino ang tama o sino mali doon. Pero kung titignan mo, talo na agad si Tekla kahit anong mangyari. Tama man siya o mali. Pinagtripan na siya ng netizens. At yun yung hirap sa ganito, lalo na sa Tulfo. Kailangan ng issue na ganon na kaya nilang patagalin, di ba? Mahaba pa. Kanya-kanyang side, kanya-kanyang bawi at mapapatagal nila yun. Sunod, galing kay everybody. Ang hinagpis at kirot na pinagdaanan ni Tekla, hindi malalagpasan ni Pain yun. Ano pang jutsu gawin mo dyan? Tulfo no jutsu. Malalaman ng mundo ang aking paghihinagpis. Sunod, galing kay Alec. Men only have 4 moods. Magka-comeback din si Tekla. Antayin nyo lang. Hey! Hey! Ang hinagpis! Tito Tulfo, kasalanan nyo to eh. Sunod. Galing kay Brian. Ang ina ka? Ano? Pasensya ka nito naman, ba naman? Paglibog talaga. God bless. Tekla. Sorry, madali na, sorry. Pasensya na sa mga nagawa ng mga memes Sa na tingin yung mo, mga kababayan. sa tingin mo naawa ko sa'yo? Ano ba yung naman akong dispensa sa'yo eh? Gusto mo naman makipagkaibigan. Lahat Gusto ko? na lang Ako, scripted. gusto makipagkaibigan. Pati yung Parang ginawa kay magbibig talaga Tekla, dyan, putang ina planted. ko. Ano ba naman yan? Kanino ako maniniwala? Ayoko na kay Tito Tulfo. Ba't mo ko inaharas? Wala naman sabi ko, gusto ko makipagkaibigan sa'yo eh. Ah. Di ba? Kayo nga pala si Jollibee. O hinay lang kita, hay. O di ba? Kayo nga pala si Jollibee. O hinay lang naman. Pasensya Kaya na. ka nun eh. Okay na yun, Ayoko di ba? na. Ba't mo ba ako susundan dito? Ba't mo ako susundan sa Pag dito Tulfo? naman talaga ako eh. Pag ito ko pala eh. Sakto nandito ka, di ba? Oh, O, pasensya ka na ha. Sorry ka na. kitang ina mo. Kasi dito lang ako ha. Andyan ka na. Nag-masturbate daw siya. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Pasensya ka na. So kay proportional yung dami ng pasensya ka na sa putang ina mo. Yan yung gusto ko sa Pilipino. Idaan sa mura ang lahat. Idaan sa galit. Idaan sa issue. Huwag na natin padaanin sa mamahinahong usapan. Sunod, galing kay Ryan. Yung nakain mo yung pinaref ng kapit. Kasalanan ko ba yun? Wala kang ref sa bahay mo? Tapos papauwiin mo, lalagay mo sa Tupperware? Papagalitan ako ng nanay ko niyan. Paborito niya yun. Sunod, bakit ako ang kailangan magpasensya ha? Ikaw tong gumagamit ng kapitbahay. Ha? Galing kay Angelo. Panatularan ang isang tulad ko na O, pasensya ka na ha. Sorry. Tao Ina lang. mo. Eh! Dito lang. Pasensya na, Tao lang. pasensya na. Tao lang. Pasensya na. Copyright. Galing kay Paolo Galon. Kita mo nga yan, di ba? Kikita mo sa'yo? Kikita mo yan, no? O, ano tawag dyan? Bakal lang yan, eh, di ba? Ba't siya galit? Eh, paano masasabing matibay yan? Hindi mo nga ma-prove kung matibay. Matibay nga yung top. Oh, kasi hearsay, sabi lang nasabi, di ba? Ah! Parang Tulfo! Puro hearsay, di ba? Patay. Rumor. Yari. Sabi ko nag-interconnect lahat ng content natin eh. Sadya ako to.
Sinasabi mo matibay ko. Patunayan mo matibay, Brad. Ano nakabili na si ate? Tama na. Nalilito na yung bata. Mga gusto ko lang bumili para sa Kasi pasukan. yung pera natin, lalabas natin libo-libo yan, di ba? Magkano kami ng karton, ma'am? Magkano tayo? 2,000, ma'am. Karton lang ilalagay namin, ma'am. Ay, sabihin, pakita mo nga kung karton yan. Polypropylene yan, ma'am. Hindi nga makita eh. Hindi ko alam kung skit nila to o talagang galit siya. Kung ano ba hindi? May cut ba yung mga ganito? Sa mga nagtrabaho sa ganito, may cut ka ba pa ikaw yung nakabenta? O parang team kayo doon? Hindi ko alam. Difference sa pagkawalang tampon po, mga pinabenta. Maganda mo i-try nyo para malaman nyo talaga. Para ibang design. Pakita mo kasing karton. Gusto mo tapakan ko yung gilid? Para makita natin yung sino yung karton. Tapakan mo yung sa'yo, Brad. O sige, sige. Kaya mo tinuturuan ka ng ate ng O sige, sa'yo nga di mo magawa eh. Kasi hindi niya magawa kasi masisira ka agad yan. Gamit, ma'am, sa bag. Diba? Tinuturuan ka. So, Hindi nila pinapansin. Kaya ginagawa ko yung mga bagay na yun. Isa inyo hindi mo Ano nangyayari? Gusto ko lang ng Barbie. hindi niya mapatunayan na matibay niyo, ma'am, sa inyo. Masyado siya hostile. Tama na, pasensya na. Pasensya na. Benta lang. Ito naman, nakapili na siya nito. Di ba, ma'am? Ulit-ulit sila, ma'am, nakapili na nga eh. Kahit anong kombinsin nila, ma'am, gusto talaga ito, ma'am eh. Pero sayang, ma'am, yung 3-2. Ayun, magkasalita na naman, ma'am. Diba? Sayang Di po talaga makaintindi, yung ma'am. 3-2. Ang pera, ma'am, hindi po basta-basta nakukuha Hindi yan. makaintindi, ma'am. Sayang na Kaya sa sayang. Fliptop, dalawa lang. Oh. Walang audience, hindi pwede magsalita. Ang dahil nagtutulungan eh. Dahil sa mga taong di nakakaintindi, ma'am eh. Nakapili na yung bata, anong pa, ma'am. Oo nga, nakabili na yung bata. Para ano, makapili siya. Pasensya na. Nagbebenta lang. Pasensya na. Ba't lahat toxic ngayon? Lahat galit, leche. Galing kay Jay-Z. Pasensya na. God bless. Pasensya ka na. God bless. Pasensya. Hey! God Hey! bless. Hey! Pasensya Hey! ka na. Hey! God Hey! bless. Churba, ay klabo. Itong kalabang ko, parang pet malu. Alam mo kung bakit teka lang gato-gato. Tekla? Tekla lang? Ako paru. Pasensya na. Tekla lang. Hindi na sigurado yung lyrics pa. Parang yung mga nahusga agad kay Tita Tekla mo, leche. Sunod, galing kay Carmelito. Kompleto na sila. Ang pinaka... Ano? Pasensya na ito naman, di ba naman? Kapag binugbog talaga dito. Tingnan niyo, kuya. Neto. Pinilit niya kami. Klasiko. Pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilang ng Pasko to. Kaya isa kang gago! Hindi talaga ang problema sa mundo. Alam, di ko lang kung matutuwa ako dito, pero nadaanan ko na to lahat sa kanya-kanila ng mga video. At syempre, diba, hindi porket kayo unang na video na ikaw yung mali at hindi naman lahat ng mga yan ay natuloy ang pagkaso o sapat na ebidensya. Tulad nga ng ginagawa sa Tulfo, mauna muna yung galit ng tao bago yung hustisya. Dahil tandaan nyo, walang emosyon ang hustisya. Patay! Pasensya na. Sino ang makapagpresenta ng katotohanan ng tamang ebidensya, sa kanya mapupunta ang dispensa, di ba? Sunod, galing kay Hermico, lalaki, umiihi sa puno. Hindi mo na kailangan magpatulfo kung marunong ka magpasensya. Sunod, hindi lang ako tao, duwende lang. Sensya na. Galing sa Zyko. Nako, God bless! Hindi! Hindi maaari! Literal na pasensya na, God bless. Bakit? Magkabila. Konnichiwa, bumili na kayo, di ba? Para magkatuluyan sila. Yung merch sa description. Pasensya na. Single lang. Sunod, galing kay Joshua. Get this off me! Get this bastard off me! Yung nalaman niyang hindi tunay na Dolomite yun nandoon sa Manila Bay. Sunod, galing kay Sean. Ako mga ninuan. Pasensya na, God bless. No comment, sunod. Galing kay Dato. Dali. Oy, shot. Pasensya na. Walang pas
pasensya doon at hindi mo mabibigyan ng God bless. Di ba, kailangan bago ka syumat, magbibigay ka muna sa mga duwende ba yun o mga espiritu. Leche, binigay mo rin buong pitchel. Lasing na yung mga espiritu. Paano mahahanap ni Tito Ed yan at buong KMGS team? Paano sila magbibigay ng presensya kung lasing na sila? Ako po bang magtanong, tingnan ko kung may sasagot eh. Pwede ko bang malaman kung anong pangalan mo? Hindi ka pa nga lasing, humingi ka na ng pasensya, Leche. Sunod, galing kay Rods, yung aksidente mo na hawak. Ano pasensya lang, wala naman, flat naman eh. Yung Siko technique, nako po. Wag, masasama ka dun sa Zoom template, lahat na ng mga tigang sa titi nila. Sunod, galing kay Ryan. Pasensya! Ay, yung payo nahulog! Pasensya! Ako ba naghahanap ng pasensya? Tama na! Tumigil ka! Pasensya na. Pwede pakita. Nakasabit lang siya. Alam mo, ayoko matawa kasi alam ko yung hirap nang yan. At ako'y lagi rin sumasabit dahil unahan, lalo na pag papasok sa trabaho. Walang pasensya dyan, manong driver. Huwag ako bigyan ng God bless. Hindi ako matutulungan ng God bless na yan. Merong panahon at oras sa God bless, ha? Sunod, galing kay MJ. F Blackpink, sino ba? Siyempre si Big Bird. Yan ang kilalakihan ko eh. Diyan ako sanay. Hey, sunod! Galing kay Ryan. Ang court of appeal. Mga klasiko. Court. Dunk it, Jonathan. Dunk it. Ang hina. Buti na lang may wholesome din tayo ngayon. Puro na lang tite. Magde-demonetize ako. Wala akong kita, leche. Kailangan ko na ito mabagbalik roll. Sunod. Galing kay Sos. Okay, start ng kinakabahan na ako sa magiging plot twist na to. I will not consider. My orders are sa police pati military. Shoot them dead. Hindi, nabubura na tayo. Gas! Gas! Babato ba? Pati ba naman dito nag-uunahan? Parang yung sa nagbebentahan kanina. Lahat na lang. Magaling na editing. Maraming salamat sa AFK. Sunod. Pasensya na. God bless. Oh, nakahabol na tayo ng Korea ba yan? Southeast Asia to eh, di ba? Oh, no, nauna na tayo. Yeah, subscribe kayo sa AFK at sa akin para sa mga basura. Sunod, dahil naka 1M na si PaoLUL at dapat siya magpag-iway, hindi pa pa. Pasensya na. God bless. Ano ko yung mga basura channel na puro giveaway? Pwe! Ginagawang pobre ang mga manonood, ginagawang utosan. Pag-share mo to, meron ka giveaway. Bumili ka ng merch, mag-aral ka mabuti, huwag ka magsunog ng modules, makinig ka sa magulang mo, maging masipag ka para makakuha ka ng trabaho at makabili ka ng merch, ganun makakuha giveaway. Pwe! Walang pasensya, ubus na pasensya ko. Para ganahan ako, dahil hindi ko kailangan ng pasensya nyo, para ganahan ako mag-edit. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga cancer nyong friend na umuubos sa pasensya nyo, at huwag nyo kalimutan subscribe. PaoLUL out.